Para sa mga buntis na may pagdududa pa rin sa COVID vaccine, narito na ang mga dapat niyong malaman. Safe nga ba ang COVID vaccine para sa mga pregnant moms? Ano-ano ang mga possible side effects nito? Malalaman natin yan mula sa ating guest ngayon na si Dr. Cherry Tabora. Hi, Hi! Dr. Che! Thank you so much for saying yes sa aming invitation. Kumusta po ba kayo, Doc? Okay naman. Doc, maraming mga tanong tungkol sa COVID vaccine. Marami pa rin mga pagdududa. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. O eto muna, safe nga ba ang COVID vaccine para sa mga buntis? Safe na safe para sa mga buntis base sa pag-aaral ng mga nagawa na noong mga ilang buwan na ang nakaraan. Ayan. Pero ito, Doc, so safe siya para sa mga buntis. May mga pagdududa kasi yung mga mommies natin, Doc. Ito, anong trimester ba? Kailan ba dapat makatanggap ang isang buntis ng COVID-19 vaccine? So, base sa rekomendasyon ng DOH and ng Philippine Obstetrical and Gynecological Society, binibigay sa mga buntis nasa second and third trimester. Ibig sabihin sa simula sa 4 na buwan hanggang 9 na buwan ang tiyan ni mommy, no? So, pwede na siyang magbakuna during that time. Pero kung masyado namang mataas ang risgo niya para magkaroon ng COVID infection, pwede siyang magpabakuna sa first 3 months ng kanyang pagbuntis. Pero kailangan natin ng medical certificate galing sa kanyang doktor at dapat may consent sa kanyang nagaling din sa kanya at sa kanyang husband, no? So dahil yung mga studies sa first 3 months ng pagbuntis, hindi pa ganun kadami tulad nung nasa 4th hanggang 9th months. So that's why, rekomendasyon natin is sa 4th month hanggang sa 9 months of pregnancy. Ayun, so dapat i-take note din yan ng ating mga mommies. Ito, Doc, kailangan siguro dapat may mga mommies din na magpa-check up muna, lalo na sa mga nagdududa kung buntis o hindi, lalo na pag delayed ang inyong menstruation mga mommies, dapat magpa-check muna tayo bago tayo tumanggap ng COVID vaccine para makasiguro tayo kasi our OB knows best, di ba, Doc? Oo. At saka yung lahat ng COVID vaccines recommended for pregnant women except for one, no? Yung Sputnik na Bakit vaccine. naman So, po hindi siya bawal? pwede. Bakit hindi pwede ang Sputnik vaccine para sa mga buntis? Kasi yung Sputnik vaccine, yun lang siya ang hindi masyado napag-aralan para sa mga buntis. At saka mukhang active virus ba ang ginamit nila sa Sputnik. Yun lang nag-iisa. Sila din mismo yung nagpo-produce ng Sputnik vaccine. Sila mismo nagsabing hindi ito pwede sa mga buntis. So mga mommies take note natin yan. Kaya importante din na kung magpabakuna tayo, magpa-schedule ng bakuna tayo, tanungin natin kung ano yung bakuna na matatanggap natin. Siyempre, it's our right mga mommies na magtanong tayo kasi katawan natin to para sa kaligtasan natin at para sa kaligtasan din ng ating baby sa ating sinapupunan. Doc, nasabi mo kanina, Doc, na 4 months hanggang 9 months pwede nang makatanggap ng COVID vaccine ang isang buntis. Pero is it still safe to get vaccinated a week before ng kanyang estimated due date? Oo naman, safe pa din ang magpabakuna. As much as possible, magpapabakuna talaga tayo, no? Kasi kailangan mas mataas ang risk natin magkaroon ng komplikasyon pag nagka-COVID tayo. At least, hindi tayo aabot dun sa punto na severe ang ating infection. Yan, so mga mommies, kapag kayo ay feeling nyo nasa 38 weeks, 39 weeks, 42 weeks yung full term ng pregnancy. So kapag nasa 38 weeks, 39 weeks, pwede pa rin po tayo magpabakuna. Kailangan, no? Yung umabot ka na ng 37, 38, pwede pa din 39. Usually, pag 40 weeks, yun na, tatry ka na nila i-induce ng OB, minsan. So, pag 40, 41, 42 weeks ang maximum. Dapat, before mag 42 weeks, nanganak ka na. Ayun. Eto, Doc, mga mommies natin ay naghahanda para sa kanilang birth, sa kanilang labor and delivery. Ano naman ang dapat nilang gawin na paghahanda, Doc, bago sila mabakunahan? Bago tayo magpabakuna, importante
natin, meron tayong enough sleep. So matulog talaga tayo ng maaga, nakapagpahinga ng maayos. Tapos, yung mga maintenance natin, yung mga vitamins, kailangan inumin din natin, no, before tayo magpabakuna. Okay? Except if halimbawa, meron tayong mga gamot na nagsusuppress ng ating immune system, so kailangan natin ikonsulta yun sa ating doktor. And then, so aside sa medications, kailangan din uminom tayo ng maraming tubig. Tapos, eat healthy food, of course. And kung halimbawa, yung mga buntis na nag-e-exercise minsan pag morning, halimbawa nag-walking, pwede nyo pa rin gawin yon. Huwag lang yung strenuous na activity. Ibig sabihin yung sobra-sobra, no, na activity. And of course, mag-relax before sa bakuna. Okay? Yes, so almost same lang din yung preparation na ginagawa ng isang tao bago siya bakunahan. Ito lang, kasi since mga buntis sila, syempre may mga prenatal vitamins, di ba Doc? Nire-recommend para sa kanila. Ito, klaruhin ko lang po Doc. Medyo na-mention nyo na po ito kanina about the prenatal vitamins ng mga buntis. Pero safe ba before, siguro mga 2 or 1 to 2 days before vaccination, or kahit sa araw mismo ng bakuna, safe pa rin po ba na i-take nila yung kanilang mga prenatal vitamins or ano-ano yung mga vitamins na siguro pwedeng i-postpone muna bago sila mabakunahan. No? So yung mga vitamins ng mga pregnant moms natin, pwede nilang inumin. Lahat yon, yung mga iron, multivitamins, calcium, yon, lahat yon pwedeng inumin. Vitamin C, nagva-vitamin C din sila minsan. So zinc, pwedeng inumin lahat yon. So lahat ng mga prenatal na vitamins, kailangan inumin din. Inumin no? pa So, rin. Oo, inumin pa din. Yes. Kasi yung vitamins naman ng mga ito, mga prenatal vitamins para kay mommy and para kay baby. Para safe. Yes. Diba? Oo. Iniingatan natin ang ating mga sarili kontra COVID-19 vaccine. So excited tayo magpabakuna baka makalimutan natin yung prenatal vitamins natin. Importante din yun, mga mommies. Eto Doc, ano naman? Sobrang ka ba? Makalimutan. Yes, baka makalimutan. Wag naman sana, mga mommies, no? So wala siyang side effects. Hindi mag-matter yung inyong mga prenatal vitamins sa bakuna. Ayan, kumbaga, ano bang term dyan sa medical Doc? Hindi siya conflict. Ano bang specific medical term dyan, Doc? Sila nagre-react. Oo. Nagre-react. Ayun. Pero Doc, ano naman yung dapat nilang gawin, Doc? For example, first dose ng kanilang bakuna, ano ang dapat nilang gawin right after matanggap ito? So, right after tayong nabakunahan, usually, pinapastay tayo sa site for monitoring. So, stay tayo muna doon ng ilang minuto. Minsan, sinasabi nila 15 minutes or 30 minutes. Usually, yung may ibang mga comorbidities minsan, mas matagal. No? Katulad nung yung may mga high blood, diabetes, ganon. Mas matagal ang monitoring nila minsan. Or lalo na yung may mga asthma, yun, medyo matagal. And then, so, be prepared tayo, no? Kung na ma-feel natin minsan yung mga side effects. Although yung iba naman wala no? Wala silang nafe-feel. So minsan nafe-feel natin masakit. Tapos minsan parang nagfi-fever tayo ng konti, no? And then masakit ang katawan, antukin. Inaantok. Ayun. Oo, antok. So normal lang ito ng mga Doc, ng mga side effects. Oo, normal. Pero pag tumagal ito, like more than 3 days, ganon, so kailangan na natin magpakonsulta, baka iba na. And then, be patient. Lagi tayo dapat magpasensya dahil yung isang bakuna, hindi agad nagbi-build yung ating immunity. So, wala agad tayong panlaban. Baga walang instant, Doc. Walang instant, kumbaga. So, ang mangyayari, after 2 linggo, galing sa ikalawang bakuna natin, dun pa tayo magkakaroon ng full immunity. So, that's why, kailangan i-protect pa din natin ang sarili, no? Yes. So, kailangan naka-face mask, face shield, wash hands, and alcohol. Ganun pa din ang gagawin natin. Before, meron tayong immunity na panlaban sa COVID, no? So, kailangan pa din natin yung gawin. Okay? So, for example, Doc, first dose natanggap o nakapag-schedule siya ng first dose of vaccine niya, siguro nasa 9 months na. 9 months, ayan, malapit-lapit na Doc. 'Di ba? After 2 weeks, tama po ba? 2 weeks, matatanggap nila yung second dose ng kanilang vaccine. Tama po ba, Doc? Hindi. After mga 21 days or 1 month, ganyan. Ayun. So, second dose ulit, no? Second And then, dose ulit. Oo, second dose na ng bakuna. Ayan, so after ng first dose nila, Doc,
may mga ano pa, siguro 21 days to 1 month na hihintayin bago nila matanggap ulit yung second dose ng kanilang COVID vaccine. Pero Doc, yung tanong Doc, what if biglang yung schedule ng kanyang second dose of vaccine schedule din na pala na iire na siya, 'di ba? Nagle-labor na siya, nasa ospital na siya. Pwede bang siguro hintayin ilang araw ba ang dapat hintayin or pwedeng parang extension para matanggap niya kasi manganganak na po Doc. Ayan. Pag nanganak na siya, hindi pa siya nakatanggap ng second dose. Pagka merong nagbabakuna 1 week after siya nanganak, pwede na siya magpabakuna ulit ng second dose. So, after 1 week sa pagpanganak niya, pwede na ulit, no? So, after 1 week manganak, pwede na ulit tumanggap ng second dose ng vaccine o kaya naman first dose ng vaccine. Klarong-klaro yan sa mga pregnant moms natin. And eto Doc, may mga tanong ako dito na yes or no, pwede mong i-explain, pwede mong lagyan ng mga scientific explanation para mas maintindihan din po natin. Ito kasi yung mga common questions, mga frequently asked questions ng mga mommies. Ito, nandito na yung, aside sa magiging zombie, hindi totoo Doc, diba? So, wala yan mga mommies alisin natin yun sa utak natin, hindi tayo magiging zombie sa COVID vaccine. Pero ito Doc, etong mga tanong ko na mga susunod na tanong, ito ay medyo serious na, on the serious side na ito. Kasi ito yung mga worries ng mga pregnant moms. Una, will the COVID vaccine change the DNA of my child? Yes or no? No. Hindi ito nakaka-change ng DNA ng baby. Yan. Number 2, ito Doc, ito yung pinaka-worry ng mga mommies talaga. Will it cause autism to my child? Autism or kahit ano pang mga complications or mga special na mga cases? So yung COVID-19, it has been scientifically proven na hindi siya makaka-cause ng autism or makaka-exacerbate, meaning makapapagrabe ng autism sa isang bata. So meron ng study about it. So hindi. Mataas ba ang tsansa na makukunan ang isang buntis? Mag-cause ba ng miscarriage, Doc? Sa miscarriage naman, hindi. No? So, walang study na nagsasabing makukunan kapag nagpabakuna ka ng COVID-19. So, yun. Contractions naman, Doc. Baka ito yung maging dahilan na magkaroon ng false contractions sa mga buntis. Totoo ba? Yung contractions, hindi. Hindi din siya nakaka-cause. Minsan, dahil sa ating kakatense at stress ng pagpabakuna, doon tayo nagkaka-contractions, hindi dahil sa bakuna. Dahil tense na tense ka. Tapos, parang kinakabahan. Kinakabahan. Tapos, kung ano-ano na lang ginagawa mo, lakad ka ng lakad, talaga magko-contraction ka. Yes, yung mga pregnant moms dyan, relax lang naman tayo. Alam nyo, normal lang talaga nakabahan tayo kasi 'di ba bago para sa atin ang COVID vaccine. Pero tingnan nyo naman lahat ng mga na fully vaccinate na. Ako fully vaccinated na ako. Buhay pa ako, hindi ako naging zombie. Wala namang mga complications din yung mga buntis na mga friends ko, 'di ba? Yung isang friend ko nga do, kakapanganak niya lang. Two doses talaga bago siya nanganak. Na kumpleto niya talaga yung COVID vaccine. Kaya good na good siya dyan. Kaya sa mga ibang mommies dyan na may pagdududa pa rin, eto na ang sign na magpa-schedule na po tayo na magpabakuna. Ayan, last question naman, Doc. Eto, Doc. Ano naman po yung gagawin kung ang isang buntis ay makakaranas ng mga COVID-19 symptoms? Sana, wag naman, Kasi mahirap pag nagka-COVID tayo, Mas mataas yung chansang more severe ang infection pagkabuntis, lalo na pag walang bakuna. So, pag meron tayong mga sintomas, kailangan nating mag-seek agad-agad ng medical consultation, So, kailangan tawagan natin yung doktor natin before tayo pumunta sa kanya. Ano dapat nating gawin? Pagkatapos, sasabihan ka niya, syempre, you should get tested. Kailangan natin magpa-test, RT-PCR test. And then, usually kasi, yung symptoms ng COVID, lumalabas 5 to 6 days after tayo na-expose sa isang tao na mayroong COVID. So, during that time, on the 5th day, usually lumalabas, And proven na din yan, And based on my experience din, So, on the 5th day talagang lalabas siya. Usually colds, ganon, fever, low-grade fever, ganon. So, mabuti naman kung nabakunahan ka dahil minsan,
Mild lang. Oo. Mild So, lang ang naranasan, nangyayari. ikaw rin mismo, Dok, naranasan mo rin na Yes. mag-positive. Ayun. Oo. Pag ganyan naman po, what if yung OB ko ang nag-positive tapos schedule na ng due date ko na, anong mga dapat gawin po ba ng isang buntis? Pwede pa din siyang pumunta sa OB niya online. Mag-consult siya online. And then usually, yung OB niya, meron siyang isang kasamang doktor na siya ang tutulong na magpapaanak sa kanyang pasyente. Usually, So, ganun dapat ang nangyayari. mag-coordinate lang. Mag-coordinate Oo, ng coordinate. always with the OB. Ayan. Oo. Thank you so much, Doc Cherry. Ang dami-dami nating na-discuss within 15 minutes. Ayan, kukulangin pa. But sa mga mommy, sa mga buntis na may questions pa, i-comment nyo lang sa baba and we will try to answer that in our next vlog. Sa next vlog natin, pag-uusapan naman natin ang COVID-19 vaccine para naman sa mga breastfeeding moms. Once again, Doc Cherry, I will put lahat ng mga details mo sa description box din para ma-reach out ka rin ng ating mga mommies kung may mga tanong din po sila. Thank you so much, Doc Cherry! Thank you. Ingat.